Hello guys. Guys, papakita ko sa inyo guys kung paano kumuha ng kamote dito guys. Ayan oh. Yung sa malalim. Ayan. Babalik na kasi kami guys dun mamaya sa inuupahan namin. Dadalhin namin yung kamote. Ayan guys, yung asawa ko oh. Nagre-ready na siya. Pag hindi kasi siya nagsuot ng ganyan, ng raincoat, madudumihan yung damit niya. Ayan guys oh. Ayan guys ah. Ayan ah. Ayan. Ayan na siya. Ayan ah. May apakan lang siya dun sa loob. Ayan. Oh, di ba? Nandun na siya, guys, oh. Madilim sa loob. Okay na. Maglalagay na siya guys. Ayan. O diba? Ganyan ang pagkuha ng kamote dito. May pahabol pa oh. Binabato ng asawa ko guys. Laki. Na guys, oh, ang dami oh, 'di ba? Ang gaganda pa rin kahit ilang buwan na. Mula nung hinarvest. Ayan, oh, ang lalaki pa naman oh. Yan. Ang tamis nito, guys. Ayan, dami oh. Labas. Ayan na siya guys, lalabas na yung asawa ko. Yeah. Oh, diba? Ayan na siya. Guys, ayan guys, oh. Kumukuha na si mother-in-law ng ano, yung malalaking parang sibuyas. Ginagamit siya guys sa pagluluto. Panggisa. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys. Yan ang ginagamit nila. Dito kasi guys, hindi sila gumagamit ng sibuyas, panggisa. At saka ng bawang. Yung bawang kinakain nila ng hilaw. At saka hinahalo din sa mga luto. Pero hindi yung guys sa atin na inuuna yung bawang, panggisa. Ayan. Masarap yan guys. Ayan oh. Ang lalaki. Ayan oh. Dadalhin din namin yan dun sa amin. Sasama din naman si biyanan ko. Ayan. Yan, may nalinisan na siya. Ang bango niya guys. Parang sibuyas lang din yung ano niya. Parang yung dahon ng sibuyas.
Kaso yan malalaki, sobrang malalaki. Ayan. Trốn mà. Này. Ngủ bố à. Ho ho. Ho ho ho. Tura. Ayan, tapos na. Ayan. Ito guys, oh, tingnan nyo. Meron din kasi ditong ano eh, yung sibuyas talaga. Daon ng sibuyas. Oh, tingnan niyo yung pagkakaiba. Ito maliliit lang. Oh, yung kaninang kinuha ng biyanan ko, malalaki. Malalaki yung dahon. Tsaka yung puno nun malalaki. Ayan, ito maliliit lang. 'Di ba? Ang ganda oh. Oh. Ang ganda ng sibuyas ni biyanan. Paalis pa lang kami dito sa bahay ng biyanan ko. Pabalik na kami sa inuupahan namin. Ayan. Yung anak ko guys nandun sa likod, tsaka yung biyanan ko. Ayan guys, paalis na kami. 나무. 아? 아니 나네. 저거 여기네 저거. Tsaga? Tsaga na. Yan guys, daming bulaklak oh. Yan, ganda oh. Ayan na lang ulit guys. Hindi ko na kayo isasama guys sa biyahe namin kasi mahaba yung biyahe namin eh. Isa't kalahating oras yung biyahe namin guys. Haba ng bakasyon namin guys. Isang buwan. Mahigit isang buwan. Pumunta kami kasi dyan sa bahay ng biyanan ko guys. February 1. Ngayon, March 9. 5 months din ngayon yung anak ko guys. Hindi sana ako guys inupirahan. Siguro kung mas maaga pa kaming nakabalik dun sa amin. Kasi pinapalinisan namin to araw-araw. Tapos last na linis ng doktor nito guys nung 6. Ay 7 pala guys, 7. Sabi ng doktor, okay na daw. Kaya ngayon 9, babalik na kami doon. Okay na to guys, linagyan lang namin ng ganito. Meron din kasi kaming ano guys, ganito, gauze, tsaka yung betadine. Dinalagyan pa rin namin. Dinalagyan ng asawa ko guys, yung asawa ko yung naglinis ngayon. Guys, nandito na kami guys, sa bahay namin. Ayan guys, oh. Ayan. Naghahakot na kami guys ng mga dala namin guys. Ayan. Ayan, ang dami namin dala guys. Oh. Puno yung sasakyan guys. Nakahakot na rin kami guys ng mga dala namin. Guys, tingnan nyo guys yung halaman ko guys. Oh. At saka guys, mayroon ditong bagong tanim. Tinanim daw to ng ano, nung biyanan kong lalaki guys. Kanina, pagdating niya, nauna kasi dito yung biyanan kong lalaki. Nagtatrabaho kasi siya dito, malapit lang dito sa amin. Ito guys, pakita ko sa inyo guys yung bagong tanim. Ayan guys, oh. Parang ano siya guys, daisy. Ayan guys, oh. Ayan, katatanim lang ngayon guys. Ay kanina. Ayan, oh. Tingnan nyo guys yung ano, oh. Yung halaman ko guys. Tingnan yung itsura, ang pangit na. Palibasa,
isang buwan hindi na naalagaan. Ayan. Pumangit sila guys, oh. Ayan. Maganda siguro yung bulaklak nito guys, oh. Ayan. Dito ko na i-end ang video natin for today guys. Thank you for watching.